dahil magingay. Kanan ko, mula pa bukal yon, magingay. Sa kaliwa ko, taga Bemba. Ang first round, kanino natin ibibigay? Ladies first. Ladies choice. Ladies choice. Ladies choice. Ladies choice kami. Ladies choice kami. Akinat untan ka, mabalabalaw ka, pero kasi nga lupa ito ka, aliwa-aliwa. Akinat untan ka, mabalabalaw ka, pero singa kalupa ito ka. Game, sak. Sika. Try mo. Akin untan ka, ang gapulalante ang bag mo, masiba kanin. Pulutan. Take two. Okay. Akin untan ka, ang gapulalante ang bag mo, masiba kanin pulutan. Maksil pa na. Ja. Sige, likason. Round 2. Round 2. Aking untag ka. Manamas ka. Aga manigor. Manigor ka. Manigor ka. Kaya. Aking untag ka. Ano yung palit ng palit? Aking untag ka. Salat ka lang, salat ka damit. Ang kani maliligo. Ang kani maliligo. Bawi. Akin untang ka. Dakala toothbrush tan toothpaste sa internet kapitan. Ag mo gagamitan. Akin untan ka. Salitay ang bakit ka sangay. Bawiak. Akin untang ka. Maluto ka. Yan niluto. Ang mukha kay danom. Atak-tak. Ako ang talalanti. Bawi tayo. Bawi. Aking untang ka. Usong pagkalabila. Bata daka anak po, no balang sukor, anak po si Kande. Sumpit ka la. Sino manalo? Panalo ay... Lima. Bugal yun. May sofa bukas, wala ka ng sofa kan bukas. Nandito ka sa bugal yun. Sino manalo? Bugal yun. Sabihin mo. Wait lang, hugot tayo mo ng lakas. Go. 20, bugal yun. Bambang! Bayas kami, bayas sa amin nyo. Ang mga urado, wala. Pasusunod natin pagtutuos, bayang-bang. Ang kalay mangal. Nagkaroon to ng part 2. Ito po yung judge. Ano masasabi niyo, ma'am? Kayo, ma'am, ano masasabi niyo sa naganap na Bugalyong versus Bayambang? Masaya. Ayan. Ay, si ma'am, nagbibideo. Ano masasabi mo, ma'am? Magkapalit. Wasak, Del TV. Uy, dildilan mo, maong.